po ang mga sasakyan nyo kung kayo po dahil So yun guys, dito ngayon sa turbina. So pauwi tayo ng Bicol. So dito tayo sasakay. So yun guys, nakasakay na tayo ng bus Pasursugon to mga katato. So guys, punuan pa yung sakay dito ng bus. So guys, sa turbina ako sumakay ng Pabicol dito. Yes, joyride tayo, joyride. So yun guys, nakalis na yung bus. Joyride na tayo, joyride. So guys, nasa Santo Tomas Palengke na tayo. So galing tayo ng turbina kanina. Santo Tomas na tayo. So yun guys, nasa Candelaria, Quezon na tayo ngayon. Nandun na ako ngayon. So guys, bus stop tayo. Tingin tayo ng pagkain. So yun guys, wala masyadong pagkain.